Hi guys! For today's video, ang gagawin po natin ay i-fix po natin itong leak ng gripo natin or faucet. Ayan, pansin nyo po may tumutulo siya ganyan. Isa-isa lang pero kasi nakakairita kasi nga tak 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 ganun siya ng ganun, nakakasakit sa tenga. Nakahanap nga ako guys ng ipapalit sa kanyang repair kit kaso ang mahal. Meron niya mas mura sa Shopee or sa Lazada, doon na lang kayo bumili kung gusto nyo. Tapos ito na lang po yung napili ko. Nabili ko siya sa hardware, sa Ace Hardware. Ayan, medyo mahal nga lang. Pero tatlong ano na po yan, tatlong pares. Ayan po yung off ko muna po yung tubig. Ayan. Tapos bubuksan ko lang po yung pinakatakip niya dyan. Ayan. Ordinaryong gripo lang po yan guys. Medyo mumurahin lang yan. Nasa 200 plus lang po yung ganyang gripo. Kahit sa store makakabili ka niyan or sa online store. Yan. Tapos napansin nyo nga guys, kalawangin na po siya. Ayan o. Pati yung tornilyo niya. Tapos bubuksan lang po natin siya. Ayan. Kailangan natin siyang matanggal. Dahan-dahan lang. Pwede naman lakasan. Basta medyo ingatan lang dahil nga baka masira yung gripo. So ayun nga guys. Napansin nyo nga. Puro na nga po siyang kalawang. Kaya ganyan siya, naglilik na siya. Ayan. Napansin nyo po. Puro siya, parang kala mo na sunog na po siya. Ngayon po, kailangan natin siyang palitan. Yan, ganyan po. Yan lang naman ang mahalaga dyan guys eh. Kasi yung ganyan pinaka-body niya, pwede pa yan. Hanggat hindi pa siya kasi bakal naman yan. Pero, guys, para makatipid lang ganyan. May nabibili din na ganyan na tingi-tingi sa mga hardware, ganyan. Papakita nyo lang po yung mga ganyang itsura. O di kaya kung bibili kayo, dadalhin nyo po yung ganyan, yung isang buong ganyan pag nakuha nyo, dadalhin nyo sa hardware para malaman nila kung anong size ang hinahanap nyo. So, ayan na nga po guys. Ayan. Nilalagay ko na po siya. Susundan ko lang. Dapat ganyan po siya. Medyo sakto talaga siya sa pinaka niya. Paglalagyan. Tapos ganyan. Nilagay ko na yung isa niyang puti. Tapos ito pong pinaka goma niya. Malambot po yan. Hindi siya plastic. Goma siya. Parang yan yung pinaka-gasket niya or rubber. Tapos ayan. Ibabalik ko na po siya. Ayan. Higpitan lang po natin para hindi siya mag-leak. Ayan. Tapos po, dahil nga nawala po yung takip niya at puro kalawang na din yung tornilyo, ito yung ipapalit kong sira kong gripo. Bago pa yan, kaso biglang nag-loose. Kaya itatapon ko na sana buti na lang pwede siya mapakinabangan. Kaya yun muna yung ipapalit natin guys. Ayan, medyo mas maganda. Yan po muna yung ilalagay natin. Papalitan na rin natin yung tornilyo. So, ayan na nga po, nailagay ko na siya. Ayan, higpit na siya, mukha na siyang bago. Tapos yung takip niya, yan. Pwede po yan yung mga gripo nyo po na sira na ganyan. Tulad niyan. Pwede nyo pong itabi para magamit sa susunod. At ayan nga guys, o diba, nagmukha siyang heavy duty. Namukha siyang mamahalin or matibay. So, hanggang dito lang po. Sana may natutunan po kayo. Bye-bye. Thank you.